What's up mga kagilokers? So ayan na oh. Itira ng veteranong tagapangbangka. Dating varsity player yan. Ngayon nag-welder. Kasi ang motto niya sa buhay, hindi lahat ng mga artista, hindi lahat ng gwapo pala nag-artista. Yung iba nagwe-welder din. Tulad yan. Kaya na posisyon na yan oh. Shit! Mapapawaw ka lang talaga. Huwag niyo makalimutan. Glenn Macomohe. Number 1 yan oh. Tingnan mo ang mukha, tandaan nyo yan. Wilding. Kita ko kayo ng mga wilding na kaliskis na buhaya oh. Shit! Kita mo yan? Kaya nyo yan? Wala, panis kayo. Oh, ayan ang tumira. Mako lang sa kalam. So, ayun muna yung ano natin ha. Back to the base.